Good morning mga boss. Siyempre magtatrabaho at kumita. Kumusta po kayo mga bossing ko? Salamat po sa mga nag-subscribe sa aking channel. At ganun pa rin ang content natin. Namimili pa rin tayo. So, 2 araw na tayong hindi nakakapili. Kaya pinapalitan natin ang kanta. Kanta-kanta muna tayo hanggang wala napipili. Okay mga boss, didokumentary ko yung mga lahat na sumakay sa akin para kung wala tayong mapili, meron tayo pananoorin. Okay mga boss, siya nga pala mga boss, ipapaalam ko sa inyo na ang Metro Manila po level 2 na. So maluwag na po. So kaya nagpapasalamat tayo sa Diyos at siyempre sa gobyerno. Sila nagsusumikap. Saan tayo boss? Marti na lang po ako. Okay. First passenger. Ano, sa hospital mismo kayo? Siguro, sa gate lang siguro kayo, bawal yata kami pumasok eh. Sige po. Kahit ba na lang po sa Sa gate lang. Okay, bye. Sige. So, sumuka guys yung bata, maglilinis tayo. Naglilinis, nasukahan tayo. Ito problema guys, pag may mga bata, musuka talaga yung iba. Kaya parang presyon na niya. Ano, 20 to? Patay tayo. Ano, di abot eh. Uwi talaga eh. Pakabiyahin niya lang po. Nakakang yung pa. 7-Eleven. pag dumarating yung diyan. Pero wala siya dyan, doon na sila sa Cavite. Bahay na rin yung Tanda kasi alam naman yung... Ngayon o bukas? Ngayon. Ay, mamayang gabi, alas 7. Tawagan mo si Uwi ka Dixie. naman mamaya eh. Uwi ka naman ang parang hindi ka naman. Lalo hindi yan, lalo pag namatay ka pala dahil pa nagbili sa amin. Pag ako nawala, hilahin ko si Buti ko makapagsalita. Hoy, hilahin ko si Rowena kagad. Buti ko makapagsalita kapag mawawala ka na. Hindi. May last will in testament ka pa. Gago, maalala mo ako pag nawala ako. Na yung sa iskinita, di ka maalala. Tangiran to. Alam mo, dinikdik ako sa semento. Alam mo, wala na akong balak pa daari yan, kundi lang yung... Talagang hinabla ng aso yan kanina. Oo. Hindi. Tumigil ako sa likod parang may tao. May bukas daw ng abaw. Kaya doon ako nagtakas sa likod ako. Ano ko ba na yung gulong saan? Parang may tao sa Hindi ko natain. Dapat binidyohan mo, maii. Kapagupit ako, ano na naman yung buhok. Pwede naman magdala ng bata. Kasi open air naman yun. Ilang yun sila. Balit lang yung bike pero nakatay sila. Hindi ko naman
yung bahay. Pero parang delikado na sa... Oo, kalsada. Kasi minsan hindi mo rin sabi yung mga sasakyan Oo. mo. Nawawala ng preno. Diyan namatay yung si Kambal, yung Kambal na taga St. Joseph, kaklase ni Mako. Pupuntang Krami, lasing na lasing yata sila. Nadaanan na sa sakit sa ilalim. Yung Kambal na isa namatay. Yan ang yung ano, laki na nung binubulkan. Uy, ano yan? Ano yan? Yung bear kaya. Hindi, ang gagawin yata dito sa munisipyo yata eh. Balita ko, inilipat dito eh. Yata. Hindi ko alam basta. Yan dati nakatira sila Bugoy eh. Bundot ka sa pagkakasal ng sa record. Si ano ang artista, tatakbo rito sa ano, City. Sino? Si Gabi Andrew. Taga Quezon City. Ay, nasa Pinsan. Yes, si City pala yun. Gabi Andrew. Nakauwi na ba si Sally? Hindi pa nga. Sabi niya tinubukan na. Hindi na tayo kumanan doon sa... Yes, Paterno, ano no? pa, Ah, paterno. Para hindi ka na ma-trap. Hirap tinubukan. Dalawa lang ang mga puntahan niya. Wala. Matapos. Sino? Napayaan din yun. Ano, walang mata. Sino? Kaya talagang mabuhay ka ba? Parang kahit pa paano, di ba? Kahapon, parang tinatawag Ano oras sa Senate? 9:40. Taga-sanda yung bakla ng tinda. Sa amin nakatira yun. Bakit? Sino sinasabi yung bakla? Na-order sa ilang utak? Sabi mo si Narding. Sabi mo kay Dalaga, chat niya yung ate. Ano yun? Kasi tinatanong dito yung bakla daw. Sino daw yun? Ah, si Narding ka mo. Sabi mo pauwi na kami. Buo ng mukha. Yung ate niyo 2 kilo. Dadalhin pa sa St. Joseph yun. Sabi mo i-text si Dalaga. Yung ate, sabi mo papunta na si mama. Ah, Sabi sabi. ni Bagbo, check-in na lang daw siya kasi nalak daw siya ng bahay. Sino, sino? Di ba po daw? Nako. Natalak. Yung sa Melinda. Ano. Iwan ko siya. Siguro umuwi siya. Nalak tayo yung pintuan nyo. Ila. Hindi rin nakapasok sa Marco. Baka tulog na. Baka kayo na madaling araw. Galing sa Calabocchio. Nilak ko kasi.
Galing doon si Melvin ng isang araw eh, sa MOA. Yun ang masakit, init. Araw. Ulan. Tawag na tayo sa kasakit. Ano na balita dyan sa mga lupa dyan eh? Kasi marami akong bisan dyan, nadala sa Montalban eh. Yan Ah, ang kami. nakaliwa kayo mga kuya. Ano na balita dyan? Sa Mga lupa dyan. Wala. Kasi marami akong Ano bisan na kay dyan. kuya, diretso mo na lang yan kuya. Na inalis sila, sabi tatanggalin daw. Makadaan. Nasa Montalban na. Ano pwede pala dyan. Iba, nasa Montalban. Sa Taytay. Wala nang balita dyan ano, sa Wala lupa. pa. Wala pa. Ganun talaga, pag natin pag-aaral lupa, anytime pwede tayo Andiyan si ano kay Janela. Yan ang office Ay, nila. dyan. Ayun, nakita. Kaya, Tagal na yan. di ba nagpunta tayo dati? Kahit nung nag-water over. Hindi naman kayo. Natakbo ba si Janela? Ha? Natakbo Hindi. siya. Ito nung kay tatay mo. Pahinga muna siya. Sino? Ganyan. Hindi, wala ko si Jana. Si Jana, congresswoman. Oo nga, yun yata tatakbo. Congresswoman siya, kalaban sa Bel. Ay, sino kalaban niya? Si Bel, hindi naman. Si? Si Bel, Zamora. Hindi naman natin kilala Hindi yun. naman yan, ano. Kapatid niya yun, eh, Francis yun. Kahit na, hindi naman natin ka... Saka yung mga artista na yan, no, si James Shop, pilitan lang daw siya. Eh, nakaibigan niya si Zamora. Si ano, si Erwin. Si rin niya ano. May Kaya face-to-face nga lang daw na focusin doon sa marunong. Ayaw niya nga daw pumunta. Napilitan lang. ng dalawa. Kasi wala na sila mag-uusap. Si Edo man sa ano, mayaw na yata eh. Wala, Natalo, alam mo kasi yun. natalo kasi. Si Gabing rin pala si Philip. Oo, Vice Mayor. Yan, maganda. Dahil tagal na nagkaroon yan. Si Philip talagang ano yan dito. Ano yata, di na rin yata tatakbo yan. Sino? Philip yun, ano. Siya nga ang Vice Mayor. Ngayon? Oo. Ah, tatakbo ulit siya? Oo, siya ang Vice Ah. Mayor ng kalaban niya. Pwede rin. Magkaano rin yung dalawa, di ba? Pero si Belle, hindi naman natin kakilala yun. Naku. Lagi na bigla na nga lang sumusunod. Mhm. Kas ko na ito. Dito na lang. Magkano? Dito na lang kami, kuya. Ha? Nasa may court. Yan. Senior ka na ba na? Tito Bali. Senior ka na? PW. O di ba naglilibre po ako ng ano? Ayos na po. Ako, kita kayo din, kuya. Opo, naglilibre po ako. Sige, okay na po, okay na po. Ah, walang bayan. Oo, kaway na lang po kayo. Kayo. Ay, kaway-kaway na lang daw. Thank you. Thank you. Kuya, thank you. God bless po. Bye-bye. Oo. God bless po. Mag-ingat po. Salamat. Kuya, salamat.
Aba, aba. Ano pala siya? So, ayan, nakapili po tayo ng... So, ayan mga boss, nakapili po tayo ng PW, tsaka senior. So, dito sila sa squatter ng San Juan nakatira. So, may hirap po sila. So, ayan mga boss, tulad ng inasa natin, mamimili po tayo lagi. So ayan, nakapili na po tayo. So thank you for watching mga boss. At sana patuloy nyo suporta ng aking channel para lumaki po. At tuloy-tuloy po tayo makapag tulong kahit sa malit na paraan. Yes, mga boss, thank you. At God bless po. At siyempre tuloy pa rin yung kantahan natin. Thank you. Bye-bye.